Today day off ko. So, luto ng merienda. So, today, ang iluluto ko ay shabu-shabu. So, although hindi kompleto yung lahok, kasi wala akong dried seaweeds at saka yung beef strips. Pero, it will complete naman the taste. Kasi, kompleto naman ako ng mga timpla-timpla dyan. So, let's enumerate. So, let's first have this one. Vegetables, leaves. And then, mushrooms. Dried tofu. Which is, kanina dried dyan. Then, binabad ko na siya. So, lumaki na siya. Then, this, wood ear. Dried wood ear. Tenga daga. Ang tawag din ng iba. And, dried dyan kanina, binabad ko na rin. Meron akong sotanghon dyan. Soup base, which is spicy. And, Himalayan salt. I put also coriander. I will put also coriander. Ginger. I mean ginger. What is this? Pepper. Basil. Some spices. Which is, this is hot. Like me. And, yung pampasarap talaga dito sa shabu-shabu is yung peanut butter. I'm putting 2 tablespoons of this. And kung gusto ko pa mas hot, naglalagay ako ng dried. Ito. Ayan, dinurog na chili. And then the crab sticks and the crab balls. One of my favorite. So later on, magluluto na ako nyan. Naglalagay rin ako syempre ng suka. Konting suka at konting toyo. Okay. Sana magustuhan niya mamaya. Minsan kasi too spicy yung luto ko. Minsan naman madaming peanut butter na papadami. Sana masarap. Okay? So later ipapakita ko kung paano ilutuin. Ang sunod-sunod, napakadali lang guys. Para lang kayong nagluluto-lutuan. Okay? Ano ba bang kulang? Water. May kanya-kanya kasi style ng pagluluto. Kasi natutunan ko lang to dito sa Dubai. Kasi sinama nila ako one time sa isang shabu-shabuhan. So, yun. Tapos nakakabili naman ng flavors, ng mga ingredients. So, luluto na lang ako ng sa akin. Lalo na ito nung lockdown, yung pandemic. Hindi ka pwedeng pumunta sa mga kainan, sarado sila. So, ang ginawa namin, bumili kami ng ingredients para makagawa kami ng kinikrave namin sometimes na shabu-shabu. So, ngayon, kahit nasa bahay, nakakagawa kami. Diba? Okay po. Review lang. Ito. Depende sa leaves. Pwede kayong gumamit ng kahit anong leafy vegetables na gusto nyo. Ito kasi yung gusto ko kasi crunchy. Yung iba ang nilalagay ng pecha or something. Basta green leafy. Yan. Papasarap. And daga or the dried wood ear. Huwag nyo kalilimutan yung soup base, ha? Okay, guys. First step, magpapakulo ako ng water. Kasama na sa water yung kinat ko kaninang ginger. Okay? Kapag kumukulo na, ilalagay na natin tong soup base. Plus, 2 tablespoons of peanut butter. Okay? And, sunod-sunod lang yung mga ingredients. Ang hirap. Paano ko? Kita nyo, pwede kayong mag-add kung anong gusto nyo. Depende sa taste. Tapos, ilalagay ko na itong peanut butter. Magpapasarap talaga sa shabu-shabu. Okay? Mamaya ko lang sa idin yung mga tira-tira sa kutsara. Tapos, boil-boil na siya. Una natin ilalagay. Sige, mix natin. Mix. Masyado malakas mo. So, nakaganyan, bubuin mo siya. Ang bango. Ang bango niya. Tapos, ilalagay natin yung matagal matunaw. Matagal mambot. Lagyan natin itong actually, nilagay ko dati dyan, unang-una yung dry seaweeds. Pero wala tayo. So, nalagyan natin ngayon ang wood ear. Itadry ko lang itong wood ear kasi basa pa. Wait lang. Wait.
Kaya natin kumulo ng kumulo. Naghinag mo na ako ng kamay kasi natakot ko talaga. Kasi lalagyan natin yung review. Ito yung dried kanina. Okay. Hintay natin siyang kumulo ulit. Pwede na rin natin isama yung crumbles para mabilis siya mag-ito. Kasi matigas ito eh. Oops! Mamaya yung iba. Flavor. Kumukulo na po yung shabu-shabu natin. Next natin ilalagay ay ang dried tofu. Okay. Pinamay ko na. Ang bago-bago na ito. Mabilis lang magluto nito guys. Sabi ko nga kanina luto-lutuan lang. Mix lang. Penging half glass of water. Parang kulang yung water natin. Nandiyan sa table. Kumukulo na. Lagyan din ng konting basil. Basil. Fantastic din ito eh. Okay. And then, coriander. Nalagay tayo ng coriander. And then, pwede natin ilagay ang mushrooms. Luto-lutuan natin. Pagsama-samahin lang ang mga po. And then, mamaya-maya, lagyan natin siya ng Himalayan salt, tsaka pepper. Lang, to taste. Okay. Ipanghuli natin ilagay ang, syempre yung ribs, then tahon, saka yung crab sticks. Madali kasi yung luto. Then mamaya, luto na. Luto na ang ating shabu-shabu. Kulong-kulong-kulo na siya. Malambot na yung mga ingredients niya. So, ang pinakahuli, nalagyan ko na rin siya ng mga seasonings like vinegar, toyo, paminta, Himalayan salt, tsaka ano ba ang nilagay ko? Wala na. And then last kong ilalagay, habang kumbaga last kulo, yung ating sotanghon kasi madaling malabo ito. So, ilalagay ko siya. Tapos, yan. Count lang siguro ka mga 20 seconds or 10 seconds. Then, ilalagay ko na yung leaves agad. Kasi mabilis itong lumambot. Ilagay natin, scattered natin siya. Okay, kita nyo, ang lumalambot na. Gusto ko kasi sa leaves, medyo crunchy. So, mamaya, tikima na. Tikima na. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng shabu-shabu. So, another 10 seconds, then off ko na yung apoy. So, let's say 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Close. Luto na at wala na rin siyang apoy. Tiyatay ko na. So, masarap kainin to kapag mainit. So, ipiprepare ko na to at kakainin na. Tinitikman na po namin. Titikman na pala. See? Umuusok-usok pa ang aming shabu-shabu. I want 1 crab stick and 3 crab balls. Okay, thank you. And mushrooms and some soup. Sotanghon. Pasit-pasit. I think it's enough for now. Now, ikaw naman nakakuha. At di mawawala ang aking chopsticks kapag kumakain ito. Kain na. Look what we have here today. Shabu-shabu.
Usok-usok pa. Sarap.